So, nandito tayo ngayon sa Payagan East, isang baryo ng Ballesteros, Cagayan, Bali. So, alam nyo mga partner, itong kalsada na to ay registered ng Cagayan Provincial Road. Provincial Road na tinatawag, pero tulad ng nakikita nyo, parang napabayaan na provincial road. Kasi ito, itong parte na to, ay laging binabaha kasi walang proper drainage, walang proper way ng tubig palabas galing dito sa parte na to, kasi natatrap yung tubig kaya napupunta dito sa kalsada. So kung umulan ng medyo malakas, laging binabaha ito. So hirap yung mga tao na nandito sa Payagan East, Buneg, Katuguran, kasi ilang baryo pa yan, bayan na nga, isang ilang baryo ng Apari kasali na din. So hirap palabas papunta dun sa bayan, yung parte ng bayan namin. So ito ay provincial road to, pero parang napabayaan. So sana makapanood na provincial official, governor, congressman, kung sino man yung mga naka-assign sa tungkol sa mga kalsada natin, ay sana mapansin nyo tong kalsada na to. At ito ay isang provincial road. Tulad na nakikita ng iba ay parang napapabayaan, kasi nga ang gaganda ng mga kalsada dyan sa highway, pero sinisira. Sana naman mapansin nyo tong kalsada na to, na dinadaanan ng mga naglalakihan, mga sasakyan na naghahakot ng mga tone-toneladang palay galing dito sa loob ng baryo palabas. Ito lang ang daanan. Ito yung daan na to papuntang Apari. Ito papuntang Ballesteros. Okay, sana naman mapansin ninyo. Kaya hindi magalaw ito ng municipality, kasi nga nakaregister bilang provincial road. Ito, papuntang eskwelahan. Lahat ng papasok, lahat ng nasa loob ng nakaregister na bilang municipal road ay tapos na, sementado na lahat. So tulad ng nakikita nyo, ang kalsada na to ay isang municipal road galing Payagan East papuntang Pugo. Isang municipality road lang ito, pero tignan nyo naman, napakalinis na. Sementado na hanggang dun sa pinasukan natin kanina, hanggang dun sa highway, ito'y tapos na. Isang municipality road lamang, pero okay na. So sana naman itong provincial road na to ay mapansin ninyo, kasi napakahirap po para sa amin, para sa lahat ng mga nakatira dito sa barangay na to, barangay Payagan West, Payagan East. Ang kalsada na to ay laging dinadaanan ng mga naglalaki ang mga sasakyan, pero hindi nyo man lang po mapansin na sana ay meron ng konting natapos dyan sa bandang may labasan. Pero bakit? Kung mapapansin ninyo, bakit isang kilometro lamang bawat eleksyon na idudugtong? So ang bawat eleksyon nasa loob ng 3 taon, kada taon ay merong budget ito nakalaan para dun sa widening at saka regraveling. Alam nyo po, ang widening saka regraveling, napakalaking, siguro napakalaking budget nito. Kaso nga lang, ang regraveling na tinatawag nyo, mas pinapahirapan nyo pa ang mga sasakyan kung nagwa-widening, kasi nga pag hinukay nyo ang kalsada na to, magiging putik. Tapos ang regraveling, nagtatambak kayo ng mga buhangin, mga bato. Pero isang ulan lamang, wala na yung mga bato. Yan, magiging putik ulit. Sana lang yung mga tinatambak buhangin dito, lagyan nyo na lang ng semento. Kahit 1 metro, 2 metro lang may dugtong bawat taon, mas maganda po kaysa naman regraveling, widening, ganun pa ang ginagawa. Yun lamang po ay isang panawagan sa mga opisyal ng lalawigan ng Cagayan. Sana mapansin nyo ang lugar na to ay ito po ay isang provincial road na sana bigyan nyo ng pansin. Ito po isang tricycle, oh. Konting ulan lang kagabi, pero ito na yung tubig. Kung tumagal ng 1, 2, 3 oras, ito lahat parang kwan nito, parang ilog na tong kalsada na to. Ito ang eskwelahan. Eskwelahan po yan, pero sementado na, kasi nga municipal road po yan. Ito kasi dinadaanan ng mga bata na nag-aaral. Kung baha na to, wala na pong klase. Mahirapan po sila kasi pati doon, baha doon. Sana po, congressman, governor, ang lalawigan po ng Cagayan, registered po ito na provincial. Sana po,
mapansin na ninyo ang kalsada na to. Ito po ang project ni Mayor Vincent Unite. Yan, sementado na kasi nga municipal road po ito. Shout out po kay Mayor Vincent Unite at sa buong sangguniang bayan ng Bayan ng Balesteros. Nagpapasalamat po kami dahil nasimento na po ang kalsadang ito. Natatandaan ko kasi noon, dito ako na disgrasya dahil sa napakadulas na daan. So ngayon, bumalik kami, nagbakasyon at nakita ko na unti-unti, malapit nang matapos ang kalsadang ito. So, thank you so much, Mayor, at mabuhay po kayo. So, ang proyekto na to ay nagkakahalaga ng 5,940,000. So, kung iisipin mo, napakahaba tong kalsada na to. So, ibig sabihin, kung tutusin, maliit lamang yun. Kung talagang bibigyan ng pondo, kung talagang papansinin yung kalsada natin, no? So kaya binabaha yung kalsada natin dahil walang proper drainage ng tubig kasi dadaan ito galing doon sa yung buong area na yan ay pag malakas ang tubig, malakas ang ulan, babaha kasi nga walang proper drainage ng tubig. Kaya ito sana kailangan maayos kasi may imbornal dyan, papalabas dito, sarado, barado siya kaya hindi dadalo yung tubig kaya dito sa ibabaw ng kalsada mismo dumadaan ng tubig, aapaw. Ito nga yung kalsada natin. So kung imaginin mo, hindi naman ganito dapat ito, provincial road po ito. So ito po ay isang panawagan lamang sa mga nanunungkulan ng probinsya ng Cagayan Valley. Sana po mapansin nyo ang kalsada na to, isang provincial road po ito. Ito po isang panawagan na sana po na bago nyo sirain yung mga napakagandang, ang gagandang mga daan dyan sa highway, ay sana po ay ilaan nyo na lang po dito para sa naman makagaan sa mga magsasaka sa napakalawak na barangay. Dalawang bali, apat na barangay po ito na dumadaan, labas-masok, papuntang bayan, na ay sana po mabigyan nyo po ng pansin. AJ Partners po, signing out.